Hello, good morning. Good morning sa lahat. Saan man tayo sulok ng mundo, good morning po. Ayan. Magbibigay lang po ako ng reaction doon tungkol sa mga nababasa ko na about doon sa freedom of speech na hindi na ma-deport. Guys, Chong, ikaw to eh. Yung sinasabi mong freedom of speech na hindi na siya ma-deport, okay. Ikaw ba nagbigay ng freedom of speech niya? Hindi pa nga siya nakagawa ng freedom of speech niya. It depends upon doon sa kanyang reaction. Depende doon kung paano siya magsalita. Depende doon kung ano ang nakasaad doon sa kanyang speech. It means sa kanyang letter. Paano niya doon basahin? Paano niya doon i-express ang kanyang feeling? Okay? But it doesn't mean may freedom of speech siya. Basahin niya na lang. Nudong, hindi siya makakawala. Kaya nga freedom of speech, you have to express your feelings. Okay? Kinakampihan niyo pa si Lynn Silawan kaysa doon sa ano, sa pangulo natin. Saan napupunta yung mga utak niyo? Ayan, saan napupunta yung mga utak niyo doon? Nang dahil lang dyan sa ayuda, magkakaganyan kayo, lalabas kayo. So for you, Lynn Silawan, ha, kailangan gumawa ka ng freedom of speech na yung alam mo yon, yung awang-awa ka, yung nakikita mo, yung pamilya mo in the background para andun yung emotional mo. Yung makikita mo, yung mga anak mo, please, mag-sorry ka na dahil sa katigasan ng ulo mo kahit sorry hindi ka mag-sorry sa Pangulo? Sino ka ba? Ayaw mo mag-sorry. Ang kapal ng mukha mo? Diyos ko, Lynn. Gawa ka ng freedom of speech mo ng napakatawag dito. Yung talagang awang-awa na maaawa talaga si Tatay Digong sa'yo, yun ang gawin mong freedom of speech. Pero hindi pa yun katapusan mo. Dahil ngayon, walang-wala ka na sa mga taong bayan. At sigurado ako, pag uwi mo doon, Diyos ko Marimar, magdasal ka na Lynn Silawan. At sa mga kampo ni Lynn Silawan, ha? Sa mga kampo ni Lynn Silawan, ayan, magsama-sama kayo. Antayin nyo, magsama-sama kayo. At sa mga nagsasabi na paano siya madideport? Well, sasagutin kita paano siya madideport. At sa mga nagsasabi na, tawag dito, paano siya makalipad ngayon dahil nga sa COVID? Sige, mag-celebrate ka na. Mag-celebrate ka na, magpakasaya ka na ngayon. And sa nagsasabi na, hindi pinayagan yung Taiwan na ma-deport si Lynn. Bakit? Bakit? Sino ka ba? Ikaw ba nakakaalam? Ikaw ba nakakaalam? Ikaw ba yung gobyerno ng Taiwan? Alam mo eh, no? Kung nakita nyo yung video dyan kahapon, panoorin nyo. Ayaw niya mag-sorry. Dahil dun kay Senatora Binay, ayaw niya mag-sorry. O, diba? Mayroong taong malaki niya na nakasandal siya sa likod niya. Kaya para siyang napaka siga niya, napakatapang niya. Sa tingin niyo kung wala siyang sinasandigan, gaganyan yung ugali niya? Hindi yan, guys. Hindi yan. At saka sa mamamayang tao, hindi yan papayagan. Nagaganyanin lang yung Pangulo. Sino ba siya? Sino pa siya? Si Lynn Silawan o FW? Mambabastos ng Pangulo? Saan ba siya nagsimula? Sino ba tumulong sa kanya? Government ng Pilipinas. Nakapunta siya ng ibang bansa dahil sa government ng Pilipinas. Okay. Tapos sa mga nagsasabi diyan, ha, na hindi siya madideport dahil doon sa freedom of speech niya. Alam mo ba yung freedom of speech, Dong? Ha, Dong? Alam mo ba yon, yung freedom of speech? Mag-search ka nga minsan, ha. Pag may freedom of speech ba, after that, makalaya na yung silin mo? Wala na siyang pananagutan? Ang dami niyang kaso. Ang dami niyang nilabag. At unang-una, pinahiya niya yung presidente natin dahil lang dyan sa relief goods na yan. Dahil lang dyan sa ayuda na yan. Siguro nga isa ka rin, no? Isa ka rin sa mga lumalaban doon sa mga ayuda. Mga patay gutom. Diyos ko! Ang liit ng ayuda. Ang liit ng binibigay ng gobyerno. Bakit kayo aasa dyan? Bakit niyo sisirain yung Pangulo? Ito yung kahapon na update para doon sa mga nagsasabi na hindi ipa-deport na pinagbabawalan ng Taiwan. Pinagbabawalan ng Taiwan yung yung pagdi-deport kay Lynn Silawan. Ito galing to guys kay basahin ko. Galing to kay Attorney Trixie Cruz Angeles. Okay, galing to sa kanya guys. Ito, please stop posting fake news reports that Taiwan is refusing or opposing the Philippines government and intentions to repatriate the OFW woman. First, Taiwan represents itself as a sovereign state. It does not communicate with other states via pictures of idiot in mask posted on Facebook. It certainly does not communicate via a news organization in the Philippines, which reports and publishes more false news. False news means fake news about the government of this country that it does any real news. That shit is done through the diplomatic channels, not through Rappler. Second, Taiwan has no right to retain jurisdiction over a Filipino citizen. Okay? So it means wala silang karapatan. Dahil si Lynn Silawan is a Filipino citizenship and overseas worker lang siya doon. So do you understand that? Unless it has formally granted asylum or refugee status to that person. Oh, baka hindi mo pa naintindihan yung sinasabi asylum at refugee. 'Di ba? Hindi naman siya doon nakakulong eh. 'Di ba? Oh. Third, if Taiwan protects fugitives from justice, it will be involved in harboring a transnational criminal, thereby violating international law. Naintindihan mo yon? Naintindihan mo yon? Taiwan has never refused or opposed anything this government intends to do with us citizens. Only Rappler is spreading that information and that information is false. Sige, sabihin nyo. Ngayon yung mga kampo ni tawag dito, yung mga kampo ni sino yan? Ni Lynn Silawan, naghuhumiyaw, sumasayaw, humahalakhak nang dahil lang dito? Ha? Dahil hindi siya pinapa-deport? Huwag kayong makakasigurado, hindi pa nga siya nagbigay ng freedom of speech eh. Nagbigay ba siya ng freedom of speech? Hindi pa nga eh. Pinag-iisipan niya pa yan. Nagbigay ba siya? Hindi. Pinag-iisipan niya pa yan. Kaya huwag kayong huwag kayong magpakasaya dyan. Sa mga kampon dyan ni Lynn Silawan, sa mga nagko-comment dyan ha, ng mga madideport ba siya? Eh may freedom of speech, katangahan mo. Eh, hindi pa nga nakabigay ng freedom of speech, ayaw nga niya mag-sorry doon sa Pangulo eh. Freedom of speech ka pa dyan. Pinag-isipan pa nila yan. Ang nag-iisip yan, yung nasa likod ni Lynn, bigyan siya ng speech, ng freedom of speech para doon sa kay Lynn. Okay? But sa kay Lynn, hindi siya gagawa ng freedom of speech. Meron yan magbibigay sa kanya ng freedom of speech. And it doesn't mean may freedom of speech na siya. She is free. Hindi pa. Hindi pa matatapos dyan, dong. Okay? Hindi pa matatapos dyan. At sino ka ba? Ikaw ba yung gobyerno? Gobyerno ka ba ng Taiwan? Kapal ng mukha niyo. Pangulo ang kinakalaban, Diyos ko. Di kayo mahiya? Ngayong crisis na to, sino nagpapakain ng pamilya nyo? Kahit sabihin nyo, ilang ano lang yan, bigas? Ilang kilong bigas ang binibigay ng gobyerno sa inyo? Kahit sabihin nyo pa, may pera binibigay sa inyo? Kahit sabihin nyo pa, yung sardines at saka noodles? At least merong laman yung sikmura nyo kaysa wala. Instead of that, magpasalamat kayo sa gobyerno, lalo na sa Pangulo. Dahil lahat ng budget ng Pilipinas, inaalay niya para hindi magugutom ang kanyang sambayan ng Pilipino, ang kanyang mga tauhan. Pero nagpasalamat ba kayo? Nakita niyo ba yung mukha ni Tatay Digong kung paano siya mag-speech? Nangungunsimi na siya, guys. Nangungunsimi na siya. At kayo, mga ano nyo, ay, nako. Sarap nyo pag ano eh. Tuhugin kayo isa-isa eh. Yung unang tutuhugin si Lynn Silawan na yan. Pangalawa yan si Miss Qatar. Pangatlo yan si Mr. Japan. Mga putya nyo. Ngayon, ang sinasabi doon, ito na talaga guys, ang galing ito kay, ito siya. I-post ko din to. Ito yung galing kay ano, Luminous by Trixie Cruz Angeles. Ito yung galing kay Attorney Trixie. Kung hindi mo siya kilala, I'm sure kilala mo siya. Okay? Ang sinasabi niya dito is only, the information from Rappler is only a false. It means fake news. At naniniwala kayo. At naghuhumiyaw kayo. At nasisiyahan kayo. Na hindi nyo pa nga alam, hindi pa nga kayo nakakasigurado. Kakapal ng mukha nyo. Kakampihan nyo pa si Lynn Silawan na yan? Kaysa doon sa presidente natin? Ang daming ginawa sa bayan, mapaangat yung bayan. Nang dahil lang sa relief goods, ang daming nagkukuda, ang daming lumilitaw. Walang hiya kayo. Sarap yung pag-uuntugin.